So I wanted to show you here. It's a whitening mallow mask. So ito yung ginagamit ko every time or every night na gusto kong magkaroon ng glowing skin or yung ma-relieve yung stress ka. So ito siya guys. Nakaka-relieve siya ng stress kasi after this relax. So after mo itong banlawan, so it gives your skin smooth and sarap niyang hawakan. So, yan guys. So, natatanggal yung I like this product kasi yung mga whiteheads mo 2 days after you use this product is nagde-dry siya. So, kinukuha ko yung mga dry na whiteheads. So, it means effective siya kasi nga nawawala yung whiteheads niya. Natatanggal lang siya ng kusa. So, here. Wala kasi akong brush guys. So, kamay lang yung ginagamit ko. But it's okay as long as malalagyan mo yung lahat. Yung buong face mo. So, walang problema doon. And then, so, nilalagyan ko dito. Para pantay siya. Yung iba, hindi na nilalagyan yung ano nila. Kasi nga, malapit sa mata. Pero sa akin, okay lang. I really like this product talaga kasi ang ganda ng result niya after you use this. Kasi na, yung effects niya is sobrang ganda. Yung napaka-smooth ng face mo. And then, napakakinis at saka naglalighten siya. And, so guys, nafe-feel ko na yung konting hapte. But later on, mawawala din siya. So, ibababad mo lang ito mga 20 minutes. So, after that, i-rinse mo na siya ng mabuti. So, ayan. Sa akin guys, pag naglalagay ako nito, minamassage ko siya para papasok talaga siya doon sa pores ng ating mukha para mas tumalab siya. So, iniikot-ikot ko yan guys. So, medyo mahapdi siya. Pero, kaya naman. Basta mahalaga is malilinis yung mukha natin. So, mas maganda siya guys kung maglalagay ka nito paggabi kasi hindi na masyadong maalikabok. So, more effective pa siya kasi yan, basta i-massage mo lang yan siya. Yan guys, ipapakita ko sa inyo yung result nito after. Ah, shit! Shit. A few moments later. So, ayan guys, ito na nga yung result niya guys. Ayan, talagang naglighten siya. Tsaka yung ayan, napakalamot ng aking mukha, guys. So, ayan, guys, may mga pimples ako kasi, mga 1 month kasi, before akong nag-use noon, anong product na yun, so, binalikan ko siya. And then, ito, dahil din, late na ako natutulog, guys. So, inaabot ako ng 2 AM, mga ganun, kaya nagkakaroon ako ng mga pimples. Hopefully, sa paggamit ko ng product na is mawawala siya. Ayan, so ito na nga guys. So kung nakita niyo yung video guys, so nag-take ako ng review about this product. Lumindol siya guys. So sobrang nakakatakot. And then, but it's okay guys kasi nga natapos din siya. And, yun na nga guys, ingat-ingat tayo. And thank you for watching guys. See you.